welcome back again to my channel. It's me, Lorna Hermosillia. For today's video ay magluluto pong muli ang husband ko. But this time is munggo recipe. So ang gagawin niya po ay magiginisang munggo po siya at tinortang munggo. So what are we waiting for? Panoorin na po natin kung paano siya magluto ng kanyang munggo recipe. Ano? 300 grams. Okay, nagluluto na naman po siya. 600 grams. No. Kuluan natin ng 30 minutes hanggang lumambot. Natin. Okay. Yung sabaw mo, tama na yun? Tama na yan. Okay. Optional yan eh. Optional. So, optional daw po yun kung gusto niyo ng mas madaming sabaw. Hello guys, itong lulutuin natin, kasama yon tapos yun, dalawang putahe. Dahil Friday ngayon, so pag Friday kasi, kadalasan ng niluluto is munggo. Sala po. Di ba kismalang? Madalas ko pag kumakain ako sa mga canteen o karinderya, yan ang lagi kong nakikita. Munggo. Bagod po, day. Yes. Pero itong lulutuin ko, mapapakain ka dito. 100%. Wow. Dilitan lang natin ito. Ikaw po kita, panito. May bibila na naman ako ng shoes. Hindi kami magsubusan. Isang buwan na to. Nga po. Nga po, Jollibee ang laman. Tanggal lang natin ang ulo. Tapos yung ano. Okay. Yung intestinal tract, kailangan matanggal. Natin tanggalin yan. Kasi yan ang Ano? intestine. May tract. So malinis siya. Kung iba yan, maitim yan. So kahit dapat di natanggalin pero mas maganda, isip tayo tanggalin natin para sa taong bayan. Hindi tatapon yung ulo. Hindi itatapon yung ulo kasi yan ang gagawin nating fish sauce mamaya. Gigisahin na po natin yung shrimp. Sayang po kasi taba. Kung gagawin natin fish sauce nito, mas makakatulong pampalasa doon. Kahit di na tayo gumamit, pero ito naman gamitin natin. Sa tamtong talaga ito. So yan na, pwede na ito. Brown na ito. Sayang kasi pagka tinapon lang. So malaking bagay rin ito. Pinapot na. Lalagyan ko ng mushroom. Yan. So guys, tingnan natin yung ulo ng sugpo. Ang bango. Amoy sugpo. Uy, mamantika. Taba ano? Sarap.
Kahit sabaw mo na to sa rice, ulam na yan eh. Ganda ng kulay. Ganyan itong torta. Ito po yung pang torta natin, monggong torta. Ito yung mga Tortang monggo. tortang monggo. Ito yung ilalagay po natin. Flour, konting oyster sauce, onion leeks, sugar, ground pepper, as salt, konting salt. Tapos may sibuyas tayo dito. So, hahaluin na natin to. Isa-isahin. Harina, sugar, brown pepper, onion, salt, tapos onion leeks. Yehey! Nakuha ng itlog. Itlog. Isa lang ba ito? Iglog. Isa lang ba ito? Yahoo! Haluin na po natin. Ito pa pala. Kalimutan. Ano yan? Oyster sauce. Yun. Haluin na natin. Yun. Haluin natin para ma-mix. Konting water lang ilalagay natin. Siyempre, di naman to sinigang. Yan. Yan na siya. Ready to cook na to. On the other side. Ito na po siya. Magigisa na po tayo ng ginisang munggo. Bawang-bawang muna. So, pag mag-brown yan, sabay natin itong violet. Violet. Pag maghalo yung brownies sa violet, anong magiging kulay? Ano? Kunting kalaman lang, no? Ano? Kulay na lang. Ayan na. Ayan na. Okay na po ito, no? So, pwede natin ilagay ito yung ating pinakulo ang munggo. Ayan na natin. Munggos sa akin. Yes. Walang iwagang sando. So, palakasan natin ang konti.
Lagyan natin yung sugar. Asin. Lagyan ulit natin ng mabilis. Ayan. Pwede namang mabagal. Hindi mabagal. Basta mabilis lang ang gawa. Okay. After 3 minutes, meron tayong sikretong ilalagay dyan. Pakuluin lang natin. Na. Ayan na. Ayan na. Lagyan na natin yung mahiwagang. Dudurogin. Turugin natin para yung katas punta sa labas. Then natin ulit mulo 5 minutes. So ito yung ating lalagay. Chicharon. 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 Ito na po. Ito na po. Patok na. Pag lumambot na tong chicharon, pwede na natin. Kainin. Okay. Sarap. Wow. And that's it. My husband's mango recipe is already done. Hope I na-enjoy niyo po ang video na to. If you like this recipe, just like this video and please don't forget to subscribe to this channel sa mga baguhan pa lang. You can hit the notification bell para lagi po kayong updated every time po na meron akong videos na i-upload. Thank you so much for watching and I'll see you again next time. Bye!